mga dapat gawin kung nagkaroon ng paglabag sa ating karapatang pantao. Kung tayo ay nasa checkpoint, sinasabi ng Korte Suprema na kung sakali ang karapatan natin bilang mamamayan ay nilabag habang nasa checkpoint, tayo ay dapat mapangalagaan ng batas. Ang militar o otoridad ay hindi sumasa ibabaw sa batas at dapat yakin ng mga hukuman na ang batas ay sumasa ibabaw sa lahat kung sakaling ang militar kasama ang mga opisyal na nagbabantay ng checkpoint ay nang abuso ng kanilang kapangyarihan, dapat managot sila sa batas. Ang kaisipan na ito ay dapat pinapaunawa at pinapaintindi sa mga militar at sa pamunuan ng sandatahang lakas. Ayon din sa Korte Suprema, kadalasang hindi pinagbabawal ang pagsasagawa ng checkpoint hanggat ang loob ng sasakyan ay hindi hinahalughog o ang pasahero nito ay hindi kinakapkapan at ang inspeksyon ay limitado lamang sa pagtingin o visual search. Ano ang visual search? Ito yung inspeksyon na isinasagawa sa checkpoint na kung saan ay limitado lamang sa pagtingin tulad ng pagtutok ng ilaw ng flashlight sa loob ng sasakyan. Ano-ano ang mga ipinagbabawal na gawin ng mga otoridad sa checkpoint? Kung walang sapat na dahilan upang magsagawa ng masinsinang paghahalughog, ang mga otoridad ay hindi maaring pinitin? ang mga pasahero ng sasakyan na bumaba at lumabas ng sasakyan. Hindi maaaring kapkapan ang mga pasahero. Hindi maaaring pinitin na buksan ang sasakyan. Sa panahon ng COVID-19 pandemic na kung saan nakapailalim tayo sa community quarantine at maraming nakatalagang checkpoint ang payo namin. Upang maiwasan ang pagpigil sa atin at tayo ay maabala, ay magdala ng mga sumusunod. Identification card na nagpapatunay na tayo ay kasama sa mga essential workers at flatliners authorization letter mula sa kumpanya na ating pinagtatrabahuhan at quarantine pass. Ano naman ang spot check? Ito yung bigla ang inspeksyon sa atin. Maaring isa ilalim tayo sa spot check kung makikita ng polis na kahinahinala ang ating mga ikinikilos at maaring isipin sangkot tayo sa krimen. Halimbawa, kung tayo ay may bitbit -bit na kahinahinalang bagay o baril, kung tayo ay naroon mismo at malapit sa pinangyarihan ng krimen, kung alam ng pulis ang pagkakasungkot natin sa kriminal na gawain o kung tayo ay tumakbo matapos tawagin ng ating pansin ng pulis dahil kahinahinala ang ganitong gawain. Ang mga karaniwang patakaran sa pagsasagawa ng spot check na dapat mong malaman. Una, kailangan magpakilala ng pulis na siya ay isang pulis. At kung hindi siya nakasuot ng uniforme, dapat niyang sabihin ang kanyang pangalan kasabay ng pagpapakita ng kanyang ID at ang tsapa. Ikalawa, maging magalang naman ho tayo sa lahat ng oras at ipaalam ang ating pangalan at tirahan upang mawala ang paghihinala sa atin. At subalit, hindi tayo dapat tanungin ng matagal na hindi ayon sa kaparaanan ng batas. Maaari din tayong magalang na hindi sumagot sa mga tanong ng polis habang tayo ay nasa spot check. Ang hindi natin pagsagot sa mga tanong ng polis ay hindi dapat dahilan upang tayo ay arestuhin ng dahil lamang doon. Ang ating kalayaan sa pananalita, pagpapahayag at mapayapang pagtitipon. Ang kalayaan sa mapayapang pagtitipon ay karapatan ng sinuman. Karapatan ni na magpulong at magtipon para sa konsultasyong kaugnay sa pambansang kapakanan. Ang karapatan magpetisyon ay nangangahulugan na sinumang individual o grupo ng mga tao ay maaaring magpahayag na walang takot sa mga ahensya ng pamahalaan o tanggapan sa kanilang paglalahad ng mga karaingan. Nakasaad sa Section 4, Artikulo 3 ng 1987 Constitution, ito yung katipunan ng mga karapatan natin bilang mamamayan, na hindi dapat magpatibay ng batas na nagbabawas sa kalayaan sa pananalita, pagpapahayag, o ng pamahayagan, o sa karapatan ng taong bayan na malayang at mapayapang magtipon at magpetisyon sa pamahalan upang ilahad ang kanilang makaraingan. Subalit, so, ang karapatan sa mapayapang pagtitipon ay hindi absoluto. Ito ay nasa ilalim ng regulatory powers ng Estado. Upang tiyakin, ang pagpapanatili ng kaayusan at ang nasabing pagtitipon ay hindi makapaminsala sa ibang tao at sa komunidad. Ito ay makikita natin sa ilalim ng Batas Pambansa 880 o The Public Assembly Act. Alinsunod sa batas, ang pampublikong pagtitipon o public assembly at anumang rally demonstrasyon, marcha, parada, prosesyon o anumang forma ng pagtitipon na isinasagawa sa pampublikong lugar upang ilahad ang anumang opinyon sa mga isyu, pagtutol sa mga kalakaran ng gobyerno, mapapolitikal, pang-ekonomi at panglipunan o pagpipetisyon ng gobyerno sa kanilang mga karaingan. Batay sa definisyon, hindi kabilang dito ang pagpipikit o anumang sama-samang pagkilos ng mga manggagawa at empleyado na bunga ng sa paggawa dahil sakop ito ng ibang batas na nakatakda sa batas ng paggawa o labor code at nakapaloob sa batas pambansa bilang 227. Ayon sa batas pambansa 880, labag sa batas ang mga sumusunod. Ang paglulunsad ng sama-samang pagtitipon sa pangunguna ng pinuno o leader na walang kaukulang permiso mula sa tanggapan ng pamahalaang na nangangasiwa nito o ang paglulunsad ng pagtitipon sa lugar na hindi nakatukoy sa permit subalit hindi sa dapat patawan ng parusa o panagutin sa pagkakasalang kriminal dahil sa pagsali o pagdalo sa mapayapang pagtitipon. Ang hindi makatwina di nararapat na pagtupad sa tungkulin sa pagbibigay ng permiso ng alkalde o sino mang opisyal. Ang hindi pagtanggap ng alkalde o sino mang opisyal sa aplikasyon para sa pagkuha ng kaukulang permit. Ang paghalang o pagpigil na nagbabawa sa karapatan ng mapayapang pagtitipon. Ang pagpapaputok ng baril ng pulis o sino otoridad sa bu pagbuwag ng pagtitipon ng mga tao. Ang mga sumusunod na hindi dapat gawin isandaang metro ang layo mula sa lugar ng pagtitipon. Pagbitbit ng nakamamatay na kagamitan o bagay tulad ng baril, pillbox, bomba at iba pa. Ang pagdala ng kutsilyo at katulad nito, ang pagsunog ng anumang bagay sa kalsada ang pagbit-bit ng baril ng sinumang polis o otoridad. Ang pagdistorbo o pag-abala sa paglulunsad ng pagtitibon sa pamagitan ng malakas at tunog ng trompa o loud, o loud sound system. Sa madaling salita, sa madaling salita alinsunod sa batas pambasa 880, ipinapatupad ang no permit, no rally na patakaran. Kung nilabag ang ating mga karapatan, maaari tayong humingi ng remedyo kasama dito ang bayad pinsala at rehabilitasyon. Ayon sa batas, sakaling nilabag ang ating karapatan, ang sinumang opisyal at mga kinaukulang mga kawaning pambayan ay mananagot sa batas at ang kaparosahan ay maaring kriminal, sibil at administratibo. Ang masumusunod na tanggapan ng pamahalaan ay mayroong mga mekanismo para sa pagsisiyasat ng sumbong o reklamo laban sa sinumang polis o otoridad na sangkot sa paglabag sa karapatang pantao. anjan ang Commission on Human Rights o CHR, ang Office of the Ombudsman for the military and other law enforcement, ang PNP Human Rights Affairs Office, ang Philippine National Police Internal Affairs Service o PNP at ang Armed Forces of the Philippines.